Okay, so let's start. Okay. So, ang topic nga nabilin sa atong klase sa temperature and heat is about the mechanism of heat transfer. So, how the heat is being transferred? What is the mechanism? So, there are three. I don't know kung napabay lain nga mechanism, but in the book, so there are three mechanism of heat transfer discussed. So, the first is the conduction, the second is convection, and the last one is radiation. Okay, so let's first tackle what is conduction. So, if you hold one end of a copper rod and place the other end in a flame, the end you are holding gets hotter and hotter, even though it is not in direct contact with the flame. Heat reaches the colder end by conduction through the material. Diba? Nakatisting mo tani, no? Example, kanang nagluto ka or nagprito ka. So karon na kay gigamit nga kining nagamit ka og luwag na kay luwag. So sikag ukay sa sugod dili bugnaw pa ang other end sa luwag. As time goes by nga magsikag ukay, ang heat ang pikas end sa luwag which is mo imong gigunitan, magkainit siya, di ba? And then we say that the heat is being transferred by conduction. So, mo na siya conduction. So, okay, so for instance, so always remember that the heat will flow from the higher temperature to the lower temperature. So suppose, makita nyo kung PowerPoint? Yes, sir. So suppose in A, so TH, and this is TC. So asa mo flow ang heat? From TH to TC. So mo heat, mo flow from TH to TC. Kay, for the reason, nga, kuan man siya, for the reason nga, so ganyan siya, for the reason nga, mas init man ang HSC. So, by experiment, according to the experiment conducted, it turns out that doubling the cross-section area of the conductor doubles the heat current. H is proportional to A. So, it turns out daw kuno nga kung dako kaayo ang area sa imuhang conductor. So, kita mo kabantay mo sa inyong rod. Di ba ang inyong rod kay na certain, ibutan to ang inyong rod nga gamit is cylindrical. Cylinder mo siya cylindrical man ra, di ba? Ibutan na to mas dako og radius og mas gamay og radius. According to experiment, mas dako ang heat nga the heat current, madouble ang heat current. The heat current double as the cross-sectional area is mo double pod. So, therefore, the heat current is directly proportional sa imong cross-sectional area. So, this H over here is the heat current. So, another experiment, in the experiment, it also shows that kung taas kayo imong rod, example, nakailuwag, imong luwag kay 1 meter imong luwag, taas kag luwag, ug nakailuwag nga 2 meters, it turns out nga ang heat current, kay ilang mo current, no? So, the amount of heat nga nilabay at nga nilabay sa imong rod at a certain moment. So, it turns out nga kung taas kaayo ang imuhang conductor or ang imong rod, it turns out nga mas inversely proportional siya sa imong heat current. So, mas gamay ra ang heat current nga moagi. Dili actually mas gamay, but gamay lang ang heat nga ni-transfer. So, mo siya gingos experiment. So, directly proportional siya sa imong area, inversely proportional siya sa imong length. So, mathematically, the heat current can be written as the change in can be written as dq over dt. So the amount of heat nga niagi sa segment sa imong rod at a certain moment in time, which is equals to K multiplied by A multiplied by the difference between the temperature difference TH minus TC divided by the length L. Okay? So the quantity TH minus TC over L is the temperature difference per unit length. It is called the magnitude of temperature gradient. So the numerical value of K depends on the material. So natay gitawag na K. So this is what we call thermal conductivity. So K depends on the material. So of course katong mga material nga
gagmay kayo og value on K, it means kakatunga mga material, hinay ang iyang heat current. Right? Kung small ang value sa K, means ang heat current is small. Means kana nga material is probably an insulator. Thermal insulator. Pareha sa thermos. Di ba? So, ang imong ininit tubig, ibutan mo sa thermos, dili ka, gawas ang kainit. Kay tungod kay, ang coat, ang nag-cover sa imong thermos is a thermal insulator. Okay? So, it implies nga ang imong K is ano man, ang K ana nga mga material si thermos is grabe kagamay. Small kay siya K. So, unsa man ang kasagaran nga dagkog K? So, probably mga metal, no? So, brass, copper, so dagko sila value ilang K. No? But, notice, tanawa ang kwan, glass, ang wood, ang ice, ang air. Ang air is an insulator. So, tanawa ang mga values. Grabe ka small. Pasabot ang current, ang heat current is hinay kayo sa ilaha. Hinay kayo mo flow ang heat current sa ilaha. So the amount of heat at a certain moment in time is gamay ra. So this K is the thermal conductivity. A is the cross-sectional area. So kini, this is the cross-sectional area. And the TH minus TC is the temperature difference, and L is the length of the rod. Okay? So the values of K is depends on the values of K depends on the material. Kung ang imuhang material kay thermal conductor, therefore kanang ang material is dako ang value sa K. Kung imong material is thermal insulator, pare sa thermostat, therefore ang kana siya kay unsa man, ang iyang value sa K is grabe ka gamay. So any questions so far? May pakunta na? Guys, may questions so far ane? Makuha ang TH minus TC, sir. The temperature difference. So, for instance, I think na-discuss ako ni last meeting. Last meeting. Itong pinakauna pa. Katong nag-story ako, zero to thermodynamics. I think na-discuss ko. Ang TH is, example, another end, nakairad. Ang dito init. Ang dire kay gamay. Example, 90 degrees. Ang dire sa pikas end, di mo kay 50 degrees. So, ang heat will flow. Gikan na itong portion nga 90 degrees ang temperature. Padong itong portion nga 50 degrees ang temperature. So, mo to siya. Ang TH na ko, isang temperature dito. Init nga part. Ang TC na ko is ang temperature na itong color nga part. Then, i-minus na rin mo doon. So, ano na siya? Okay, so these are by the way, the unit of the thermal conductivity K is given to be watts, and W kay watts per meter Kelvin. So W is watts, ang M kay meter, ang K kay Kelvin. So watts per meter Kelvin. Okay? So muna siya ang unit sa imong thermal conductivity. Okay, so let's move on. So what if in the case that the temperature varies in a non-uniform way? So then we say that if the temperature varies in a non-uniform way along the length of the conductor, so we introduce a coordinate x along the length of generalize the temperature gradient dt over dx. The corresponding generalization is, so if the temperature varies, then the heat current, which is equals to dq over dt, is just equals to negative k multiplied by the cross-sectional area. K is same, thermal conductivity, and the first derivative of the function temperature over x. So temperature in the case nga nagbari siya, so dili na siya constant, but rather a function. So the negative sign shows that the heat always flow in the direction of decreasing temperature. So ang kining negative, i-emphasize na siya nga ang heat mo flow gid siya sa direction kung asa ang from init padung sa bugnaw. Okay? And okay, so asa na? Okay, so this is a steel bar. So dito ha. So ato ni ansiran. So a steel bar is 10 cm long, is filled. Okay, atong i-print screen ha.
open. Okay, so let's answer this problem. Um, okay, so a steel bar is 10.0 centimeter long, is welded end to end to a copper bar. Ah, okay, medyo tricky siya gamay, no? So, end to end to a copper bar. So, a steel bar, so steel bar ni dire 10 centimeter. Then giwilding siya, giwilding ni mo ang steel bar. Nag-welding ka such that ang kini copper ning pikas end. Okay. So, the free end of the steel bar is kept at 100 degrees Celsius. Ah, okay. So, ang kining side, 100 degrees Celsius, by placing it in a contact with steam, and the free end of the copper bar is kept at 0 degrees Celsius. So, ang kini, 0 degrees Celsius. So, yun sa man para ma 0 degrees Celsius. So, nagibutang nag-ice. Nag-ice dire, something. Itapok ala ni mo siya ice dira. Siguro dire sa kilid. Makita mo niyo akong cursor sa mouse, no? Makita niyo ang cursor sa mouse? Yes, sir. Yes, sir. So dire gainit siguro ka dire nakay init kayo imuhang nakainit dire 100 degrees Celsius. Naka 0 degrees dire dayon. Steel giwelding copper. So ang katason sa steel is 10.0 centimeter. Ang katason sa copper is 20.0 centimeter. Okay, so find the steady state temperature. So find H at the junction of the two bars. And the total rate of heat flow through the bars. Ano yung steady state temperature? At the junction of the... okay. So, pila na ko ng temperature dire? Pila ang temperature dire sa 2 bar? Dire. Pila ang temperature dire? Okay, so, pila ang temperature dire sa... Kining kon ba? Intersection. Sa steel ug sa copper. Welding apart. Winildingan. Pila ang temperature diha? O kung ikaduha is pila daw kuno ang through the bars. So, find the total rate of flow through the bars. So, pila ang dq over dt. So, okay, kung anong temperature. So, unsa gyud formula? So, first, natay H na to. So, the heat flow is actually equal siya sa dq over dt. So, dq over dt. And this is actually equals to, sige to, K, A, and ano pa? K, A, Minus this. TH, minus TC, TH minus TC, Over L, sir. over L. So, okay. So, ano pa kasi given. Given nga akong TH is kana, ang K na ko is, pila kong K? Ang K na ko is, okay. Nakatay ko ka klase nga K, no? So, unsa kong K una? So, ang K na ko una kay, nara day. So, muna siya. So, itong ko ano si K yan eh. Okay. Copper, di ba? Copper o... Ay, ito. Copper o... Gusto ito isa gani? Copper o... Steel, sir. Steel o copper. Steel. So, ang case of steel is given to be... Beto. Ang case of steel is given to be 50.2. Okay. K sa steel is equal sa 50.2 watts meter Kelvin. Watts per meter Kelvin. Meter times Kelvin. Okay, so ang key sa copper. Okay, so ang key sa copper kay 385.0. So accordingly, kung gikan ko dire, padulong ko dira,
mainita na siya. So, ang 10 centimeter, that is 10 divided 100, this is 0.1, right? Meters. So, which means that the heat current H, the heat current H is actually equal sa pila ang heat current at the time na siya dire. So, steady state lang siya. So, pila ang heat current ani. So, this is ako kabalo ang TC. So, na ako'y ano pa? K sa S, right? K sa S and multiply by the cross-sectional area, which is pilang cross-sectional area? So, square cross-section of, okay, square. So, therefore, square ni siya. So, mura na siya ana. Then, nag-ana. Then, nag-flow ang heat dito. Okay, so, 2.0 on a side. So, that is 0.02, right? 0.02 ni siya. Ang one side. So, ang 0.02 square. Right? 0.02 square. .02 square. Right? Sakto ba? So, 2 divided 100. Wala na. Bugo na. So, that is equals to 0.02. Okay? So, square man. So, the area of square is S square. So, okay. So, i-squared rin mo. And, isa pa? 0.2 square. Okay. So, unsa pa? So, natay area, natay K. So, ang TH na to is TH na ko is 100. Yeah. So, minus TC na to is ang temperature. Muna siya ang T atong ipangita. T dire. This is divided by L. So, ang L na ko dire is 0.1. Okay? So, but wala mo kabalo sa kunti. O kabalo kung pila kunti. Right? Because wala mo kabalo kung pila ang temperature dire. But accordingly, kay ang gayon kay steady state man ang temperature. Therefore, kung pilon sa ang flow dire sa imuhang heat, mo pod ang heat flow dire, ang rate sa heat flow is the same ra pod kun dire. So the question karon is pila ka? Kung steady state ra man kasi so pila ka ang heat flow? So mo nitong H, natay mo yung first equation na to. So ikaduha na tong equation, so natay H equals aman to. C steady state man siya. So di mo usab ang H. Okay, so mo ni ang H, which is also, this is also equals to K copper times same raman sila area, di ba? 0.02 square. And also, this is also T. And the length is pila? T, ang length niya is 20, so this is 0.2. Right? Sakto, di ba? Nagets niyo? Nakuha niyo? So, this is equal. Siya ni. KS. So, 0.1. Okay? Hello? Guys? Yes, sir. Nakuha niyo ni? Ang idea ni? So, anti, tanawa niyo ni. Sa first, asa siya nagsugod? Di ba, dire, 100. Ang TH na ko kay 100. Ang TC na ko kay, kabalo. But T ni siya.
So 100 minus T. So muna siya ang una. But steady state man daw, so the heat current remains the same. So but in this case karon, dire nga case, pila man Kini di ba? Wala ko kabalo kung pila ni. But gitawag ko nag T initially. Pila siya? Last 0. So this is kini nga case. So this is 100 minus T, which is kini mo ni siya sa steel. Kini mo ni siya sa copper. So this is actually, so giswatan ako largo, but actually this is T minus. 0. So, mo ning ana. Mo ni kitong tumoy. Tumoy sa copper. 0 di ba to? Yes, sir. So, cancel out ni. Ma-cancel out na. So, na ko'y makuha nga T Kc is equal siya sa T Kc 0.2 Ks kini 0.2 Ks times 100. So, kini nga term minus Kt, kung i-transpose na ko na siya, makakuha ko og T Ks plus, right? Di ba? Ks times T, negative T Ks. I-transpose to the other side, makakuha ko og T Ks positive plus T Kc. So, nakoy Ks, cancel out 0.2. So, 100. Okay na ni. So, i-divide na ko by 0.2 kini nga case, then Ks times 100. Then, i-divide na ko by 0.1. So, which means that T na ko is actually equal siya sa ako ni pagamayon ha, kay medyo dako ko siya pagkasulat. This is actually equal siya sa 0.2 Ks times 100 divided by 0.1. So, over sa 1 over Ks plus, di ba? Sakto? Sakto ba? So, atong ansiran. So, okay. So, pila ning babaw? By the way, pila ang Ks? Ang Ks kay still 50.2. So, Ks is equal siya sa 50.2. So, Ks, saan yung kawaton ha? Saan ako? Ks is 50.2. Okay. So, naki-Ks 0.2. While akong key C is actually equal to naman to. 385, sir. 0.0. 385. Yeah, 385. So this is 385. 385. Okay. Okay, so therefore akong T is now can be written as 0.2 times 50.2 times 100 over 0.1 times 385 plus 50.2. Okay, this is equals to pila siya. Oh my god, di lagi siya magamay. Ano na siya ang pinakagamay. So pila? So nako 0.2 times kapuya 50.2 times na pod 100 divided by 0.1 10,040.
So this is 10,400 divided by no 10,040 ra day bugo. Ayun. So this is 10,040 10,040 divided by, so pila siya? 0.1. Okay. 0.1 times, okay, so plus na no? 0.1 times 385 plus 50.2. So this is actually 40.85. So this is 40.85. Okay, so atong sulubon, so this is pila man siya. Oh. I'm wrong. Oh my god. So balik sa ta. Masayop ko. Balik sa ta diri. Nasipit ko kalkyo. 1,004. Nadoble na akong 0.1 no? Yes, sir. 0.2 times 50.2 times 100. Kamo na like ko na ha. I-divide na lang ako ng 0.1 largo. Dayon i-divide na po na ko siya og pila man siya? 385 plus 50.2. 23.07. 7. So, mo na siya ang 0.07 Kelvin. Okay? Kelvin ba? O say given. Celsius na? Celsius. Okay, so, yeah. By the way, wait lang. Ano ko yung... sayop. Nakita sayop. Mura mag-answer nga makuha. Tama, no? Wait lang, ha? I think dati sayop. Kaya nga, no, ang reason lang kung ano natin sayop is that ang KS na ko is ang unit niya kay naka-Kelvin. Dili siya degree. Hala. Wrong day siya. Oh my goodness. 100 mo to, no? Ibalik na itong solve. Dito lang. Sakto dyan. Dili gid siya parehong answer dapat. Ibalik sa na to, ha? I think, tanaw itong answer sa libro. Feel ako kay sa'yo pa itong answer. Sa ako labana. Kay tungod sa reason nga Kelvin. Wala taga Kelvin. Dapat i-Kelvin na to. Check sa nako. Asa na ko naikuha ang problem? Dili mo. Kana sir, kana. 20. Sabi Asa answer? 20 points sa awa. See? Sayop ka. So, I think natin sayop somewhere. Ang atong sayop kay kabalo ko kung asa. Wala to gi-convert og Kelvin. Kay tanawa gani. Okay. Nakabantay ko sa last, what to na convert wala to gi-convert og Kelvin kay ngano na sayop. Unlike before, delta T man to. Ang karon man gud nga case kay tanawa. Kelvin ay Kelvin sa K, ang K mismo na ay Kelvin. Dili mag-cancel out siya kay naka-Celsius ang isa, naka-Kelvin ang isa. Okay, atong sulbog balik which is pero correct na to ang kwan, correct na to ang babaw. Dili ra siguro kini ang sayop. Kini nga part ang sayop. Okay, so kini nga part ang sayop. Sayop gid siya. Di siya pwede. Okay, so naara ang sayop. Kini sugod ang sayop. 100 minus T. Pila man eh? Ito ni kwaon ha? Sa H ni sa steel. 100. Pila ang 100 sa Kelvin? Katong last nga mga topics ato sang i-convert ha. 273 mo siguro. Pila to gani? 273.15. Kelvin to Celsius? Conversion? Plus 273. Nara. Now, bantog ra tingkawantay ko na og ikuan. Pila to? Nara.
So, ang Celsius nako is 100. So, ang Kelvin is 373.15. Okay? So, therefore, ang ako, ang TH ani is kini. So, 373.15 minus T. Okay? So, dihat ang sayo. Dihat ang sipyat. Dihat ang sayo. Yes, sir. So, ang PCAS pod, na isa. Okay, so, ato sa nang i-delete pod. KS na sa still ni siya. So, ako sa nang i-delete kay medyo sayop ni siya. Off na siya. Kaya wala to na convert, nakalimot ko convert. Kaya naanad naman ko atong linear, sa linear expansion man god, naanad ko. Example, di ba delta t to sa linear expansion? L equals L naught, di ba? 1 plus delta t. Kung delta t man god, dili na necessary. Pwede na dili mo siya i-convert. Same ra kag result nga makuha. Kay tungod kay i-minus man nimo, naka-minus man siya. Kay mura siya TF minus T final. Kung mag TF minus TI ka, bisan pag sa unit nimo same ra makag-result nga makuha, di ba? Nakita ninyo? Awa gani, example 100 example, ang delta t nako is 100 degrees Celsius. Pila man ang ibutantog ang akong TF nako is 100. Akong TI nako is pila? 0. Pila ang TF minus TI? 100 rig hapon, di ba? Karon kung i-Kelvin ako, i-convert ako, pila makuha? 373. Pila ang TI? 0. Pila man na? 273. Pag minus nimo, 100 ron gapon. Di ba? Dili mag-matter. Pero dito nga kay skilahi, kay dili delta T. Batira man. Motong nagbari, nagnausab gyud ang value. So, unfortunately na may gani nabantayan nato. So, ito sa nagkuhawan ha, kaya nalipat ko sa unit. Dili sa... Ha, sa man? 50 points steel. Wala ko gets. Copper. 85 ay joke. Sorry sir, dili di ay sayo. Sakto man. Okay na din. Okay, so, nakay H pud sa copper. And this is K sa copper. Same ra man gyapon tanan, di ba? 2 square. But, waka kabalo kung pila dire. Di ba, waka kabalo? Pila man ang ending sa copper? Pila ang ending? Pila man ang Zero, sir. Ay, kuan na siya. 0? 273, sir. 0.15. 0.15. Okay. Okay. So, sama siya. This is equals to pila man eh. Let's see. So this is it's case steady state man. It means that HS is equals to HC. So guys, pasabot steady state. Pareho ang heat flow is the same. Ang dq over dt ba? Is the same everywhere. Mali pasabot nga steady state. Example, kung nakay steady state flow. Example, nakay pipe nga gamay og nakaduog mo continuity equation sa inyong fluid. Namay fluid mechanics. Continuity equation. Wala mo kadungog? Wala, sir. Okay, so diba nakabantay mo nganong gi-equate na kung ang HS to HC. Akong reason kay tungod kay steady state ang giingon. Diba gi-history sa problem ng steady state? So, ang question, unsa nang steady state? Example, nakay hose. Okay. Nakoy hose nga dako. Namisbis mo og tubig. Ang area ani is tawagon na to og A. Dayon ang hitabo karon is imong gisampungan. Unsa nahitabo sa tubig kung magsampung? Unsa may hitabo sa tubig kung imong sampungan? Ang hose. Mukuan. Mo? Mo sir, nakamamisbis na mo. Nakamamisbis na mo. Oo, kapamisbis. Oo, talaga. Ha, maunsa ang tubig? Human og pambisbis, human ninyo og kuan. Mukusog ang tubig.
Kay example tanawa. Example kana taman dira. Ibutan na to na 1 meter na siya. Ibutan na to nga ang tubig nga moagi dire is constant. Steady state man. Is constant. Ibutan na to og na moagi nga tubig dira nga 100 meter cube. Taga segundo na moagi nga 100 meter cube nga tubig. Pero steady state man, dapat ma-maintain niya nga 100 meter cube per second. Ma-maintain dapat niya. So nahitabo karon kay imong gisampungan man nimo ang bangag. So pasabot ang bangag kini gamay. So karon kay para ma-maintain niya nga 100 meter cube, unsa may tabo? Mukusog ang dagan sa tubig. Mukusog ang flow sa tubig. Nasabtan ninyo? Para ma-maintain niya. Ma-maintain niya nga kini ra gid kidaghan na dapat. Nagets ninyo ang pasabot? Yes, sir. Ay, So- abi no, gisilad ang tanan. Dili gisada, nang kanarang katunga lang. Imo lang Okay. ipagamihan ang area. So nisirit siya. Munang pag nakay host, imong anaan gamay, ang bangag, musirit siya, mukusog siya sirit. Kay tungod kay steady state man siya. Dapat ang kumpila ang volume nga moagi nga tubig siya per second is dapat fixed, which is 100 meter cube per second. But imo magisampungan, so ni gamay ang iyang agianan para maintain niya, ma-retain niya nga dapat ingato ra gyapon kadaghan ang akong ang tubig nga mo gawas ako Dapat unsa may mahitabo? Asa man niya bawion? Kini gamay man ang bangag. Sa kakusgon sa dagan. Sa movement, sa velocity. Muna mo sirit siya. Okay, nakasabot na mag steady state. Yes, Guys. sir. Okay, so ato lang i-apply steady state dire. So kay steady state man, so ang current nga dapat molabay ang heat nga ning flow tungod sa temperature difference must be constant siya. That's why HS is equals to HC. So this also imply nga kini nga term, so naka 0.02 square. Okay, ako na lang i-edit so ang kini ma-cancel out ani, so naka mabilin nga KS times 373.15 minus T. Okay, so divided by 0.1. The 3.15. Wait. Kasi 0.2 ani gani? Ang C man, di ba? Ang copper ang 0.2, right? Ang steel, sir. Ang 0.2 ang 20 Ang centimeter copper. ba? Ang copper lagi 0.2 ang length sa copper. Okay. 0.2. Sakto ba? Kusang iko na. Sakto, So, sir. ang copper, yeah, sakto. So, okay. Okay, so, may tabo. Balik siya dito. Okay, so nanatan So, atong sulbon ang T, no? Kuha na tong T. So, para makuha na tong T, nata equation nga medyo taas yan, no? Pero, dali lang siya. So, natay KS, kining KS, multiply sa T, so that is minus T. Meanwhile, ang kini, na kay KCT, pag transpose din sa PCAS, may mo po siya minus KCT. Okay, I'm wrong. Balik sa day ko. So, naman na 0.1 rin, no? So, himuhon ko ng 0.1 KCT. Nakalimot ko og sa 0.1 minus 273.15 and kinipit sa PCAS. This is equals to 0.2 KS and this is 373.15 minus T. Okay, so ato sa ning kwaon kay sulbon to nig pinalabad.
And okay, so naka-equation na. So kini nga term ug nakay kana ug kana. So pag transpose nakakuha kag 0.1 k 0.1 kct minus 0.2 k s dayon na kay okay. Wait sa. Kini lenti ako nang ibalhin. So may mo siya plus kini. I-transpose na ako ni sa pikas. So plus 0.2 k s t. Okay, and this is equals to. So kini nga part i-transpose na ako ni sa may mo siya plus. So na ko ito 73.15 times 0.1. Pilang kc? Kc na ko iso po ko balo ko na isolve niya. So plus wait 0. So wait lang ha. 273.15 times 0.1 kc plus kini nga term 0.2 ks 373.15. Okay, so hassle lang. Okay, sakto ba? Kini dira ang kining t nga na iti i-transpose. So nahimo siya ingani. So minus man siya, ma-plus siya. Ang kining 0.1 kc minus 273 pag transpose mo siya positive. Dayon ano ba? Ang kining 0.2 ks positive. So okay. So sa common t di ba? So na kay t ohms 0.1 kc plus 0.2 ks and this is equals to kini siya nga term. So pila man eh? Pila gitong kc? Kc is kc 50.8 kc 385. 385. So nakay ako na i-calculate ko ha. So nakay 273.15 plus okay, my gosh. So plus no. Plus, sir. Times 0.1 times 385 no? So this is 10,516.3 10,516.3 plus okay. So 0.2 times pilang ks gani? Pilang balik sa ks? 50.2, sir. 50.2 times 373.15. So na kay 3746.4. 3746.4. Okay, so this t na ko is equal siya sa so pila man siya. So i-plus na ko ni siya sa 10,516 pila 0.3. So na ko yung 14. So this is akong t na ko is so t is actually equal siya sa 14,262.7 14,262.7 divided by kini 0.1 kc plus 0.2 ks. So pila man eh? Okay, so pilang kc gani? 0.1 kc, sir. 385. 72.7 by 0.1 times 385 no? 38.5 plus
So, nakay 0.2 times KS is 50.2, I think. 50.2 to, no? Yes, sir. 50.2. So, this is 48.4. So, this is 48.4. This is 48.4. Okay. Sakto ba? 0.2 times 50. Okay, so 14,272.7 divided by 48.4. Huh? Ah, yeah. So this is 294.89 Kelvin. 294 point, pero to? 89 Kelvin. So, muna siya temperature dito. But pila man in terms of Celsius? So, T Celsius is minus na lang ito 73 0.15, no? To 273.15. So, this is 21.74 degrees Celsius. So, sakto na ba? Answer. Sakto na. Oh, masayopan. Wala. Na 0.4 ni mo, sir. 27. Okay, 21.7. I don't know. Feel ako sa points sana siya nasa nakabikel. Ha? Sa 48.54, sir. Asa rapit? Kanang decimal nga 0.4. 48 point pila na 54. Okay. So, oh my God. Sige lang nandiyo ko sa'yo. Balik sa ta ha. 0.1 times 385 plus 0.2 times pila na 50.2. Oh man. So, kana 48.54. 48.54 dapat. Okay, so 48.54. Okay, so nice sa'yo pa ni. So, this is pila? 14,272.7 divide 48.54. So, this is, oh man, 40, ano bitaw na 294.04. 294.04. 294.04. So, ang corresponding na in Kelvin is minus 273, no? 0.15. So, this is 20.89. 89, yeah, I think. 20.89 degrees Celsius. So, I think ang libro at kita nagkabari ta sa decimal points or sa ano to. So, 20.89 degrees Celsius. So, pila to? Ang answer? Yeah, 20.7 la. So, probably sa decimal na, no? Sa pagkuha na to, dire. Calculate. So, okay. So, ingana ra siya. Okay. So, muna siya conduction. Now, may question so far sa conduction? Guys, any questions so far with the conduction? Hello? Hello? May question? Answer ko. So, move on ta. Unsa man? Unsa ganitong nakalimot ang ko unsa ganitong A, sir? Sa formula constant to, sir. No, area. Area nga area. eh. Cross-sectional area. Ate, sir, I think. Diri nga case magod kay ang area kuan siya square ba? Murag ano siya ang itabo oh. Kuan. Nakay kan ba? Nakay square. So example kini square ni. Kana dira nag-agi ang hit diri. Diri nga direction nag-agi ang hit. Padulong diri. Or dira nagawas. Mo ang area nimo. Example square niya di man siya square, rectangle man siya but i-assume nga square. So, ang direction sa hit is padulong pasulod or pagawas. So, mo na siya.
ang kanang ang area nga perpendicular sa iyahang giflowhan. Asa siya ga-flow? Pasulod. Ang area nga perpendicular sa iyang giflowhan. So mao ning area. Okay? Nasabtan? Okay, sir. Thank you. Okay, so that is about the heat flow. So now let's talk about convection. So another type of mechanism of heat transfer is convection. Convection is the transfer of heat by mass motion of a fluid from one region to space to another. So say fluid gani. Fluid is any substance na mo flow. Example, oil ninyo, tubig, air. Air is fluid. Tanan nga mo flow, fluid na siya. So convection is the transfer of heat by mass motion of a fluid. So example, sa may example ana. Kuan. Sa may example. Kuan. Sa pa ha? Monsoon? Yeah, monsoon. Ug kanang magluto ka, di ba? Kanang aso, di ba? Ma-feel nimo nga init kayong aso. Kanang magluto ka nagsilaob. Di ba ma-feel nimo nga init kayo? Ngano na feel mo nimo nga init kayo? Tungod kay ang aso, init kayong aso ning kuan sa imo ha. Ang aso which is ning flow, so therefore ang aso kay fluid. Tungod sa motion sa aso, na-feel nimo ang heat. Na-transpiran kag heat. Na-heat nga ni-transfer sa imo. So, familiar examples including hot air and hot water home heating system, the cooling system of an automobile engine, and the flow of blood in the body. If the fluid is circulated by a blower or a pump, the process is called forced convection. So, example na ay fluid ganing flow tungod kay gamit kag pump. Diba? So, kana siya, forced convection na siya. If the flow is caused by differences in density due to thermal expansion, such as hot air rising, the process is called natural convection or free convection. So, I think na may idea sa convection, no? Para makini kuan ang convection. Unless mag-study gin mo kuan. Mag-study mo fluid mechanics, mag-discuss gin mo mayo ani. So, na-sabdan ninyo ang idea sa convection. So, heat transfer siya tungod sa mass motion of a fluid. Example, hangin, naglungag og mais, di ba? Ang mais kay ukayon. Nakalungag na mugda ko nga kaldero. Yes, sir. Nakalungag mugda ko nga kaldero. Oo, sir, ba? Kanang dako kay nga kaldero di ba? Lagi. Lisod yung maglungag og dako nga kaldero, kana lang gid na ukayon, mamais mo or mahumay yung agon. So, di ba pag mag-ukay ka mo, feel din mo ang kainit sa aso. So, ang kala nga pag-transfer sa heat, mo na gitawag nga convection. Na heat transfer tungod sa flow sa fluid. Convection. Okay, so napunta gitawag nga radiation. So, radiation is the transfer of heat by electromagnetic waves such as visible light. So, okay. So, kita tanan natay radiation. Okay? Ikaw, ako, kung wala kay radiation, dili ka mutingog kung anaon kag thermal scanner. Ang kanang thermal scanner, gidetect niya ang imuhang infrared. Nakakita ta na nagakuanta og radiation, naga-absorb ug naga-emit. Ang gi-emit ato nga radiation is mo lang ato is in the infrared region. So electromagnetic waves, mga isiiman mo. So kailangan mo electromagnetic waves, di ba? Kailangan mo electromagnetic waves. So, example sa electromagnetic waves. Gaya ko example. Electromagnetic spectrum. Ha? UV rays. So, ultraviolet. So, di ba, di ba? Nagklase mo, no? Radio wave, di ba? Sige, pinakauna. Infrared, microwave, radio wave, di ba ang radio wave, microwave o ang mga infrared kay mga tagas kay wavelength. Yes, sir. Dayon, mukha tra kag abot sa that's the reason nga ang ginagamit sa mga telecommunication is radio wave, right? Tungod kay taas ka siya og wavelength. Right? So that is an electromagnetic wave. Dayon, naabot ka sa visible light. Kailan ang visible light, di ba? Roy G. Bibb, ang makita sa mata man yung mga visible light. Dayon, human sa visible light, muambak na pagkatong gitawag og ultraviolet, gamma, og X-ray. Di ba? Munay pattern.
So ang electromagnetic waves are waves nga usa na ito mo mga waves ni siya nga mo satisfy sa gitawag ito nga Maxwell equation. Nata gitawag nga Maxwell equation. So mo siya nga mga waves nga mo satisfy og Maxwell equation. So sa example, electric field, magnetic field. So ang light, di ba? So di ba ang radio wave are kuan naman na siya, mga photon naman na, mga electromagnetic wave, mga mga lights naman na sila. So kana siya, so electromagnetic wave na siya. Mo satisfy na siya gitawag ang kanang example ang kanang light, di ba ang light ka kuan mo electromagnetic wave no? Naka kanang yana di ba na siya ang porma niya nga na di ba? Na electric field nga makita niyo ang screen? Yes, sir. Di ba na electric field nga mag-ana? Dayon ang magnetic field kay along the So, sir. di ba? Di na ako matarog drawing no. Bata ko ang drawing, bata nga na ang porma. Okay, so di mo okay, so nada ko video kay na ko gitun-an natong last day na ko video na yan timingan. So makita niyo akong screen? Asa gyud ako video Yes. Legit lang ko video somewhere. Para makailan sa magnetic wave. Asa ito nabuta akong video. Nakalimot ko wait lang ha, books. P6. Wala dire. Asa ginako to nabutang ha. Dito nga, nasa ko ginawa na P6 videos. P6 videos na ra. Special relativity. Quantum. Asa ginawa ko ito butang? Tiga po ni mo. Asa ginawa ko ito butang? Nakalimot ko. Dito nga, kapagitawan ako para makita niyo ang naong example na nara. Polarization. Okay, so non-electric field. Muna siya porma sa electric field where nag-move ang light. Muna ang motion sa light. Ang light is na-electric field na po yung magnetic field. Actually, kita man na. Ang kanang pula, actually electric field, may nang pareho na eh. So, nga na ang porma sa light, mag-travel. Na-electric field nga ana dahil sa XY na sa Z plane na sa Z axis ba sa Z axis niya na ay ana siguro sa Z na ana na nagforma ana sa Z axis sa XY plane niya na po nag-ana nagkaway-kaway nag-ana mo na porma sa electromagnetic field mo na gitawag siya electromagnetic field kay mo na porma niya ga-travel siya so mo na idea sa mga polarizer kailan mo polarizer nakakuha na mag-polarizer? Kailan mag-polarizer? Wala, sir. Ano sa'yo pala? Polarizer, example na kay Kuan. Example na kay I don't know, kung mga eyeglass siguro. So, na kay polarizer nga so ang light di ba is mag-travel siya XY din na puti kitong pazinia nga electric field. Ang kanang polarizer mo i-cancel out niya ang electric field dito nga direction mo nang dili makita ang light kung moagi ang polarizer wala kay makita-an nga hayag mo na yung mga reason bitaw kanang mga glass bitaw nga di mo maklaro mo glass nga di na ka maklaro sulod Ay, kanang para sa taxi lugar sa. polarizer na buta ka na polarizer kay bali ang electric field ug magnetic field iyang gi-cancel out ang light maka electric field ug magnetic field ang light iyang gibuhat ang kanang mga gagmay na siya gagmay nga murag wires kagagway sa tanan nga sa moagi ang light dira mo vibrate to nga ang mga charge dito then ma-cancel out niya ang component sa electric field dito nga direction mo nang ang mga hiptabo na yun dili makitaan di mo makitaan ang sulod wa kay makitaan sa sulod nga nang idea sa mga polarizer wa kay makitaan sulod kina na-cancel out naman niya ang component so ang kanang mga is infrared radio waves ultraviolet mga electromagnetic wave na siya mo satisfy na siya itong gitawag ng Maxwell equation. So, okay, so but dili ka lang concern sa itong topic. So, ang concern lang is that electromagnetic waves is na siya gitawag nga energy. Na energy ang electromagnetic wave.
na siya corresponding energy. Pila gid ang energy sa electromagnetic wave? Nakaagi na mag-electromagnetic wave, di ba? Pila ang energy sa electromagnetic wave? Example na ko electromagnetic wave. Example, radio waves. Saan mo pag-calculate sa radio waves, sa energy sa radio waves? Saan mo pag-calculate? Di ba, H no? Di ba nakaagi na mo, no? Frequency niya. Di ba, ang energy sa usa ka wave, sa isa ka electromagnetic wave, is actually equal siya sa H F, di ba? That's why di ba HF? Nakakita mo nga formula, HF? H is the Planck's constant, so this can be written as H bar omega. This is the angular frequency. Mo ni ang frequency, mo ni ang angular frequency. So, ang kining H, nani sa inyong calculator, 6.6 something 10 power of 6.6. nani sa inyong calculator, ang H. So, mo inganaon niyo ba kwenta sa kuan? Example, na electromagnetic. Example, may 96.1 real radio FM. So, radio waves siya. Unsam na siya, unsa imo ning mahibaw-an nimong frequency. Kabalo ka sa frequency, makwenta nimo ang energy ana. Makwenta nimo ang energy ana nga radio waves. Yan mo siya pag-calculate. So therefore, okay. Ang idea diri, so example katong mga radio waves nga mga tag-as, so may radio waves nga tag-as. So may tagas ug wavelength. Kasi electromagnetic wave nga taas og wavelength. Electromagnetic wave nga taas og wavelength. Sa gani? Mo to siya ang Radio, sir. Nara, AM wave. Okay, so Nara. Infrared. Nara to. Makita niyo akong screen? Wait lang, hatanaw sa screen, ha? Okay, Nara. Okay. Makita niyo akong screen? Yes, Ha? sir. Yes, sir. Yes, sir. I hope. Kasi idea ni wala lagi ni kuan X-ray regular ko. Okay, Nara. Okay, so tanawa. Awa ang radio waves. Awa ang radio waves. Kung makita ninyo ang long radio waves, AM, FM, microwave, infrared ni siya, kining IR. Tanawa ang lambda, the wavelength. Usa nang lambda gani? Di ba lambda is ang usa nang lambda? So yan lambda. Wavelength, then usa nang wavelength? Mo siya ang katason sa usa ka cycle. Ang katason sa usa ka cycle from true to true, from Chris to Chris. So mo siyang lambda. Okay. So ang radio waves is tag-as kay siya, pero iyang frequency is taas kayo, but ang frequency niya kay gamay dako. Kinsa dakong frequency? Kinsa dakong frequency ang radio waves or ang X-ray or ang UV? X-ray. Radio. Dako ang X-ray. Dako ang X-ray o frequency. Dako ang X-ray o frequency. Dakay H no, which means nga kung musunod ka sa tong formula nga H no, musunod ka sa tong formula nga H no, HF frequency makani. Therefore ang imuha ding X-ray is dako kay energy. Dako kay energy nga kinahanglan para maka-produce kay X-ray. Kaysa mag-produce ka og FM nga kanang kuan nga frequency sa FM or sa mga kuan sa mga AM bala or FM. Okay? So kung gamay dako og lambda, if lambda is big, pasabot ana kung dako kay kag lambda, pasabot imong frequency is grabe ka. Kung taas ang lambda, frequency is small. Small, sir. So kung ang lambda is dako, the energy is small or big? Kung ang lambda is dako. Kung taas ang lambda, pila ang energy dako or gamay? So man, dako or gamay? Gamay. HF man dako.
formula maka. So kung ang lambda is dako, ang imong energy is gamay. Gamay mga energy, sir. Gamay ang energy. Kung long ang imong wavelength. Kung low ang wavelength, ang energy is gamay. Kung ang frequency nimo kay dako, kung gamay ang imong lambda, example kana mga X-ray, UV ray, gamma ray, gagmay kay wavelength, gamay kay wavelength ana. Gamay kay wavelength. Munang ang gamiton kung mag-X-ray ka kay para makita ng mga atay sa imong lawas. Para makita ang atay sa imong lawas, imong gamiton X-ray. Kaya man, gamay man ang wavelength ang X-ray. Makalapos mo na siya, makapenetrate mo na sa imong lawas. Kaya tungod sa reason nga, gamay kay siya wavelength. Example, ikaw kung ang radio waves pa, kung ang radio waves maka-apekto pa ng radio waves, makapenetrate pa na sa lawas ang radio waves, nakakanser tantanan sige tawag-tawag cellphone. Di ba? Kay radio waves na. Di ba? Okay. But tungod kay ang ato ang radio waves is dili maka-penetrate sa lawas. Of course, ang kanang radio waves i-calculate na siya nga kini siya dapat di ra ni siya kay para di siya makapekto sa radiation sa tawo. No? Ang tao di ra mapektuhan kay di man siya maka-penetrate sa lawas sa tao. Kaya ang wavelength sa radio waves kay dako man kayo. Di siya ka-penetrate sa sulod sa lawas sa tao. Pero kung may mga X-ray, gamma ray, mga radiation nga yung ana naka ultraviolet, makadaot na nagpanit, makadaot na naglawas. Kaya tungod kay gagmay kay nag-wavelength, musulod na siya. Munang anaan kag X-ray, pag makitaan din mong atay, makitaan din mong backbone. Di ba? So, but para makaproduce kag gamay nga wavelength, kinahanglan kag dako nga energy. Gamay nga wavelength, dako nga energy. Okay, so ang akong point there is that ang radiation ay carries an energy. Electromagnetic waves carries an energy. So everyone has felt warmth of the sun's radiation and intense heat from the charcoal grill of the glowing coals in a fireplace. Okay? Most of the heat from this, actually, ang radiation is, di ba ang sound kay kuan siya? Kay na siya vacuum? Sige term ano eh? Di ba ang sound kay na siya sige term. na siya agianan ba? Sige term ano? Sige pa. Ha? Si term? Na siya wait lang ha, balik sa wave mo. Mechanical waves ako. Ma-review sa ko kaya nakalimot ko sa term. Mechanical wave. Kasi term ba? So, medium ang term. Medium. Di ba na yung medium? Na yung medium ang sound wave? Kasi may medium sa sound wave. Ay, dili. Kasi medium sound wave. Sakto. Guys, ano sa medium sound wave? Sound sa sir siya? Sound wave. Kaya akong tingog. Sa may medium ano? Air? Air. That's why kung na electric fan mo ana kag di mo mapalit di mo tingog. Yes, Diba? sir. So, therefore sa outer space na wala may air dito. Therefore, kung lamay mo buto nga star dito, di mo na malunggan. Kung mo buto boom, mo na malunggan. Of course, di siya malunggan. Ma-feel lang impact via radiation, or energy siguro, but dili ka makabaloy nga nanibutong nga star kung imong paminawon. So pag wala may hangin sa outer space, siguro ka maka-feel sa impact or siguro ma-feel mong heat niya or ma-feel mo ang iyang energy, but dili nimo siya madunggan kay makadungog ra makatungod sa air. Kung walay air, kung kita magdungog. Ang medium sa sound wave isang air. So okay na. So radiation carries energy and kini nga energy is na siya corresponding heat nga ma-transfer depende sa example kung init kay ko, of course dako pugay ko heat nga ma-transfer sa imo ha. So therefore, natay gitawag nga murag nilako. So natay gitawag nga Stefan-Boltzmann law. According to the Stefan-Boltzmann law, that the heat current or the amount of heat nga i-transfer sa ko, the amount of heat nga niagi nga current, ang amount of heat nga ning agi or dq over dt is equal to A is the surface area, ang E is emissivity constant. This is a constant which has no
Okay. Ang emissivity constant is wala siya unit, I think. Wala siya unit. Ako sa i-check ha. Ako sa i-check kung na ba siya unit. I think wala siya unit. Wala siya unit. Wala siya unit. Wala siya unit. Dimensionless. Correct. So, ang emissivity constant, ang A is a cross-sectional area. So, ang E na ko is emissivity constant, which is dimensionless, wala unit. But, ang values is from 0 to 1. Ang sigma is what we call the Stepan-Boltzmann constant. And this is equal to 5.670400. Di na times 40 ha, mura ni siya kuha. Mura ni siya o precision niya. So, dili na times 40, but precision na lang 40. Times 10 to the negative 8 watts per meter squared Kelvin to the fourth. And the T is the temperature. So, example, kung ang temperature na ko is maabot ko og 100 degrees Celsius, so therefore, ang akong heat nga, ang heat flow po, tungod na ko, is dapat, gabi pag dako po kayo. So, that's why, kung maghaling ka, magsilaob-silaob, bisan pag maghaling ka, magsilaob-silaob, dako kayo radiation nga na-produce. That's why, ma-feel mo nga grabe ka-init. Ma-feel mo nga grabe ka-init tungod sa radiation. So, nakatry naman mo, naghaling mo din, dili aso ang mag-alala ha, but radiation na rin nga pure. Na-feel ninyo, no? Kanang ang kayo, ma-feel yung kainit sa kayong marag mamaak. Yes, sir. So, muna siya ang pasabot diri. So, ang heat current, which is na-produce siya tungod sa usa ka heat current nga na-produce sa usa ka object nga nag-emit og radiation is equals to A, cross-sectional area, sa katong object, area ni sa object ha, nga nag-emit. E, emissivity, which is dependent sa object nga ga-emit. So, na object nga this is dependent sa unsa siya nga material or substance. Rely siya value, ug iyang value is wala na ko nabutang, but I think na ring value. Okay? So wala nakabutang emissivity constant, no? Unfortunately. So wala sa libro. Wala gyud buhatag sa libro ang iyang values. And sigma is the area, cross-sectional area sa object nga graduate. Example sun. So pila man ang example sun, imong i-assume nga ang sun kay nag-graduate man na graduation ang sun, di ba? So imong i-assume nga ang sun kay spherical. So therefore yung area is 4 pi r squared. So depende siya sa object nga depende siya sa object nga ga-produce og radiation. So ang T is ang temperature sa object nga ga-produce og radiation. So example sun, grabe ka init. So dako pud siya og heat current. Okay? So any question? So may panguta na so far? May panguta na? Unsa kay tawag kag tong E, sir? Emissivity constant. Ang iyahang values is from 0 to 1. Okay? Unsa gid tong gi-mention nimo ganiya sir na lambda? Sige na siya sir. Sa meaning ana sir. Ay, ang lambda ganina is kato wavelength to sa light. Akong pasabot. Okay. Thank you sir. Ang wavelength sa light is kung taas ang wavelength sa light, imanin nyo na perminti ha, kay importante kaya na siya. Kung ang wavelength sa light is taas, ang energy is gamay. Ang frequency is also gamay. Yapon, sir. Okay, so muna timanan nyo na kay isiiwan mo, so dapat master mo waves. So ana siya, no? So therefore, ang radio waves taas og wavelength gamay. Taas, sir. So therefore, ang gamma ray taas og wavelength or gamay. Gamay. So therefore, kinsa dako energy ang ultraviolet or ang X-ray or ang radio waves. X-ray, sir. Dako gyud energy. So that's why ang X-ray atong emission area nga makapenetrate siya sa lawas sa tao. Kay gagmay siya wavelength. Okay? So for now, napatay time gamay. So gusto na ako mag-sit work mo. So for
Lingaw-lingaw ra. So 17.74 kindly answer ato lang i-print screen ha. Og magmili sa problem kay ko kapili unfortunately. So a carpenter builds an exterior house wall so bati. An electric kitchen range has a total wall area of insulated. Gusto na ko ikatong conduction. Kini daw. 17.68 na lang. 17.68. Kini lang 17.68 kay marag gwapa tanawon. So ato siyang guys, hello? Hello. Yes, sir. Ako Yes, ning sir. ako ning ihatag sa inyo ako ning ikuan sa inyo kuan ha. Akong ikuan sa inyo GC, sir. GC ako nang ibutan sa inyong GC. Kamo na bahalag answer niya dahil ipasa na ninyo deadline ani kay bam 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 bam. Saan na oras ron? Alas 12. Nya alas 7 sa gabi. Okay ra? Okay, sir. Alas 7 sa gabi. So okay, so hamat isa. Duha ni ka problem ha kini. 17.74 pod. Alas 7 sa gabi ay pasa ninyo. Opo ko check sa inyong nagka-quiz naman ta no? Nagka-quiz na ba ta? Finals? Wala pa no? Pag taga-quiz o finals, so tibon na lang itong quiz. Kay kapoy kayo mag-check yun, daghan o chikanan. Okay, sir. Ay, sir, makita imong YouTube, sir. Ako mang ipasa sa kuan inyong group chat. This. Nagpasa ko sa inyong group chat. Nagpasa ko last. I-check na ang group chat. Okay, so open. Nara, sending pa. Arte kanin ko ano, di mo sugot duha ka mo ipasa. Okay, so guys, nasend na ako. So, okay, so diyan sa tataman, maghumanata sa atong isa ka chapter taas kay nga chapter gyud paggaba. So mag-thermodynamics sa tagsugod. Okay? Mag-thermo na ta by next meeting. Sa atong humano next meeting is kining chapter 18. What the fudge? Tigha na diyan eh. First law. The second law. Ay, wala. Pinarada eh. 18, 19, 20. Saan ang 18? Thermal properties of matter. Oh my God. Sabi, tanaw saan ako yung convey, yung coverage, yatis. Hello, madunggan ko ninyo. Yes, Yes, sir. sir. Tanaw saan ako yung coverage sa inyo. Asa kita nabot ng project. Okay, so kini siya. Ay, okay. Nagsabot. Malibing nga thermodynamics mi. Okay, so yaw, tayo mabuhat na. Okay, so magklase pa ko ani. Kini siya o kana thermal properties of matter. Okay, so dighan na nato discuss unon pa deh. Sila ni ka chapter 6 no. So magklase na gitong calculus. Dighan ko absent mode. Okay, so by the way, magklase po tag mechanical waves. Klase po na to ng mechanical waves. I-sure na to ng mechanical waves nga nagid mo ani. Kay ito ng klase mechanical waves. Dali ra man eh, human ra man isa ka meeting.
So, okay. So, unyang magklase unyang hapon. Buhat pa ko PowerPoint. So, sige, diya sa tataman. So, bye. Bye, sir. Bye, sir. Thank you, sir.